May bisita pala kami dito. Halika dito. Yan. Dito ka muna, ha? Magpapalit lang ako ng damit. Diyan ka lang. Huwag mo akong inisin. Ako na ngayon si Mayumi. Para sa akin si Francis. Para sa akin si Mama Luisa. Ika nga. Anong pangalan mo? Ay, alam ko na. Ikaw na lang si Mayumi. Bait naman, Mayumi. Ka dito. Ano ka ba? Bakit kang tatakot sa akin? Bait-bait mo nga eh. Kaya ka nagugustuhan ni Francis, kaya ka nagugustuhan ni Mama Luisa. Pero paano ko? Mabait din naman ako. Masipag din ako. Kaya lang, di nila ako napapansin eh. Kasi nandyan ka. At alam mo ba kung anong ginagawa sa mga epal? Pinapatahimik. Papi! Asan ka na? Saan na yun? Saan napunta yun? Nasaan si Grace? Hindi ka naman siguradong si Grace ang gumawa nun sa aso mo. Nay, si Grace lang ang pwedeng gumawa nun. Sigurado ako. Max, yan din yung hinala ko. Nay, hindi nyo pa kasi nakikita yung isa pang ugaling ni Grace. Pagkaharap kayo, ang bait niya. Pero pag ibang tao, sa akin, nag-iiba talaga ang ugaling niya. Nagtitimpi lang talaga ako, Nay. Grace? Po? Grace, ikaw ba yung pumatay dun sa aso? Yung ibibigay ko dapat kay Tito Hernan? Ha? Hindi po. Bakit ko naman gagawin yun? Ikaw ang magsabi sa akin. Ate Mayumi, wala akong kinalaman sa sinasabi mo. Hindi ko nga alam na may aso dito eh. Baka naman namatay lang o kaya may nakain. Hindi. Nalunod siya. Sa inidoro. Sabi mo sa akin, paano nangyari yun? Ewan ko. Bakit ako yung pinagbibintangan niyo? Bakit ako yung tinatanong mo? Ikaw lang naman yung baliw na pwedeng kumuha nun eh. Mayumi, huwag mong tatawagin baliw si Grace. Namatay lang yung aso, kasalanan ko na agad. Pag hindi pa nag-start yung kotse mo, kasalanan ko pa rin yun. Kapag bumagyo, kagagawan ko pa rin yun. Sige, isisi niyo na sa akin lahat ng gusto niyong isisi sa akin. Ganyan naman kayo eh. Grace! Grace!